Ano nga sa iyo? manesa, na. Praise God! Shalom! Shabbat! Para po sa mga taga-Israel. Hallelujah! Praise God! So sa lahat po nating nakita, napanood, narinig, kumain na po ang ating mga espiritu. Amen? Amen po ba? So ito po ay miryenda na lang. Praise God po. So purihin po ang Panginoon, tayo pong lahat ay tumayo at atin pong sabay-sabay na ang awit. Psalm 103, dito po sa, umpisahan po natin sa number 6. Praise God. Ito po ay babasahin ko po sa lingwahe po ng Tagalog dahil ako po ay naniniwala ng lahat po ay nakakaintindi ng Tagalog dito. Amen. Meron po bang tiga England dito, tiga London? Wala naman siguro lahat tayo. Merong galing na London, pero o oh, Austria, pero nakakaintindi rin ng Tagalog. Ano po? Okay, 103, number 6. Si Yahweh ay humahatol, gawad ay katarungan. Natatamo ng inapi ang kanilang karapatan. Ang balangkas niya't utos kay Moses ibinilin ang kahanga-hangang gaway na saksihan ng Israel. Kay ganda ng kalooban, mahabagin itong Diyos kung magalit ay banayad. Kung umiibig na may lubos, banayad nga kung magalit, hindi siya nagtatanim. Yaong taglay niyang galit, hindi niya kinikimkim. Kung siya ay magparusa, di katumbas ng pagsuway. Di niya tayo sinisingil sa nagawang kasalanan. Ang agwat ng lupat langit, sukatin may hindi kaya Gayon ang pag-ibig ng Diyos sa may takot sa Kanya. Kung gaano kalayo ang silangan sa kanluran, gayon din niya inalis sa atin ang ating mga kasalanan. Kung paano naahabag ang ama sa anak niya, gayon siya naahabag sa may takot sa Kanya. Alam niya na alabok yaong ating pinagmulan. Alam niyang babalik din sa alabok kung mamatay. Tayo pong lahat ay sumandaling manalangin. Napakabuti mo, O Diyos. Salamat po sa lahat ng mga balak na ginagawa mo sa aming mga buhay, partikular po sa iyong iglesia dito po sa Mount Zion. Salamat po at kami naliliwanagan. Nakikita po namin ang isang ilaw na Panginoon patuloy po na lumiliwanag sa aming mga kaisipan. Salamat po Diyos sa mga dakilang bagay na nihanda mo at sa mga dakilang bagay na ginagawa mo, O Diyos. Panginoong Diyos, nawadalangin namin na patuloy po na kaming lahat ay magkaisa sa isang Espiritu. Magkaisa kami, Panginoon, sa mga layunin. Makiisa kami, Panginoon, sa mga pangitain, sa mga vision, Lord God, and missions, Panginoon, ng aming mga namumuno. Panginoon Diyos, salamat po at sa umagang ito. Tulungan mo kami na makita po namin kung ano ang mga bagay na nasa iyong puso. Ilapat mo ang aming mga puso sa iyong puso, Panginoon, ng sagayon sa huling panahon na ito. Hindi kami mailigaw ng aming mga sarili. Hindi kami mailigaw, Panginoon, ng mga bagay na nasa sanlibutan. Bagkus, Panginoon, kami mai-focus sa iyo doon sa nais mong ipagawa sa bawat isa sa amin ng sagayon, Panginoon. Pagdating ng panahon, isa kami sa mga tatawaging mong faithful and true. Lord God, tulungan mo po ang iyong Espiritu Santo ang siyang manguna sa amin at magturo. At nawa Panginoon patuloy magkaroon sa aming pusong pagdanasa na ka higit sa kanino pa man at higit sa anumang bagay sa mundong ito, higit sa aming mga sarili, bagkos Panginoon ang pusong ito'y para sa iyo at ang puso mo ay para sa amin, Panginoon. Kahabagan mo ang bawat isa, kaawaan mo, Panginoon, ang bawat isa sa amin patuloy. Salamat po, O Diyos, ito po aming nagkaisang dalangin. Ang pagpapala ay magmumula po sa iyo. In Jesus' name we pray. And everyone will say, Amen and Amen. Palakpangan po natin ang Panginoon. Napakaganda po ng mga bagay na ginagawa ng Diyos sa buhay po natin. At sana totoo nga po yung pong mga panawagan po ng ating mga pastor ay, praise God, mag-response po tayo ng tama. Amen po ba? Amen po. At uh, sabi nga po ay doon sa Daniel chapter 12 verse 3 ang bawat nilalang, ang isang matalinong tao ay inihikayat niya ang kanyang kapwa para sa mailagay siya sa kabutihan. At pagkaganon po na dahil sa iyo nailagay ang yung kapwa sa kabutihan, sa katuwiran, sa tamang lugar. Ikaw po ay magmimistulang parang tala sa sangkalangitan magpakailan kailan pa man. Amen po ba? Ang panawagan po ng ating mga pastor po ay kung titignan natin ay napakasimple. Attend and involve. Amen po? So ako rin po ay hinihikayat ang bawat isa sa atin. Subukan niyong wag na mag-attend. Anong mararanasan ninyo? Wala na. Ikaw ay maghihina, ikaw ay mararatel, ikaw po ay uh, mawawalan ng focus doon sa mga bagay na nais gawin ng Diyos sa buhay natin. Sa umaga pong ito ay meron tayong pag-uusapan na napakahalaga. Ito po ay truths about God's word, God's heart. Ito po 'yung mga katotohanan mula sa puso ng Diyos. Ang nakakalungkot po ay itanong nga po muna natin ang isang katanungan ito. Gaano ninyo kakilala ang inyong mga sarili. Kilalang kilala natin ang ating mga sarili. Amen po ba? Amen po? <coughs> Sino na ang nakakakilala sa kanyang sarili? Magsabing amen. Totoo kaya na kilala mo na ang sarili mo? Totoo kaya? Amen? Hindi nyo napapansin tayo minsan nakakonsentrate sa ating mga sarili. No? Binabantayan natin ang ating mga sarili. At wala tayong binibigyan ng pansin kundi ang ating mga sarili, sarili. Siguro naman pag tinanong natin na kilalang kilala mo na ba ang sarili mo? Siguro ang pwedeng sagot natin, minsan po, oo. Minsan naman, <laughs> hindi ko naintindihan ang sarili ko. Pero ganun pa sa mga panahon na ito, kakikitaan po ng bawat isa sa atin ay dahil sa nakikita natin ang ating mga sarili, nangihina tayo. Ganyan naman ako palagi. Lord, makanini na ako na naman. Nagawa ko na naman ito. Naisip ko na naman ito. Ano na naman itong mga pagtugon ko sa mga nangyayari sa buhay ko? Yes po. Alam na natin yan, na tayong lahat po ay meron pang kahinaan. Tayong lahat po ay meron pang mga pagkukulang. Tayong lahat po ay meron pong mga kapalpakan. Amen? Amen po ba? At ang masakit po, ako po inaaming ko, may katangahan pa ako. Amen po. Inaaming ko po yon. Pero kapag ka ikaw ay nag lang doon sa pagkakakilala mo sa iyong sarili, walang mangyayari. Church, we are all sinners. Meron pa tayong kulang. Kaya napakahalaga na tingnan naman natin yung isang side. Ang tanong natin, gaano kaya tayo kakilala ng Diyos? Minsan ito'y iniisip natin. Nakakonsentrate tayo doon sa, Uy, kilalang kilala ako ng Panginoon. Tapos pagka itinuon mo ang iyong sarili, ako mo. Ganito na naman ako. Ayaw mo na ngayong sumulong dahil sa mga kapalpakan, dahil sa ipinakikita ng Diyos sa buhay mo na kamalian. Minsan po pagka mali ang iyong response, manghihina ka talaga. Amen po? Kaysa umagang ito, meron tayong mga babanggitin po na patungkol po at mula sa puso ng Diyos. Tignan naman natin kung ano ba ang puso ng Diyos. Amen. Doon sa binasa natin dito sa verse number 6. Ano po ang pagkakilala natin dito sa Panginoon? Una doon sa 6, 103 number 6 po, doon sa Psalm. Una kapansin-pansin po talaga ang Panginoon. He loves to help Danidi. Si Yahweh ay umahatol, ang gawad ay katarungan, natatamo ng inapi ang kanilang karapatan. Sino po rito yung nakaranas na na inapi? <laughs> Oppressed. Yung mga sitwasyon sa buhay natin na parang ikaw ang dihado. Parang ikaw ang palaging lugi. Piling mo sa sarili mo ay hindi tama ito ah. Natapakan ang iyong mga karapatan. Pero alalahanin mo kapatid, ang Panginoon po iniibig niya na tulungan yung mga oppressed people. At siguro isa tayo sa mga yon darating ang panahon. Alam po nyo, in line doon po sa sinasabi ng ating mga pastora, sinasabi po ng ating mga namumuno po yung ginagawa ngayon ng Diyos ngayon, ikaw, ano nang ginagawa ng Diyos sa iyo? Nasaan na tayo ngayon? Nakakonsentrate ka ba doon sa sarili mo? Na puro iniisip mo yung kapalpakan mo? Nawawala na yung ating mga sight, yung ating focus doon sa nais gawin ng ating Panginoon sa buhay natin. Amen po? Alam po nyo ang Diyos, meron siyang napakahalagang bagay na parating inaalala. At dito po nakapaloob. Tandaan po natin, palaging tumutulong ang Panginoon sa mga nangangailangan. Palagi siyang nakahanda doon sa mga inaapi kaya kung feeling mo inaapi ka, huwag kang mag-alala. Don't worry. Kailangan lamang natandaan natin yung mga bagay na palaging tinatandaan ng Diyos mula sa Kanyang puso. At meron tayong i-emphasize ngayon na pag-aaralan na ito'y napakalaga kapag ito'y tinuyin muna natin sa ating mga kaisipan. Lalo na po tayo na mga kabataan. No? Tingnan nga po na natin yung kung sinasabi rito at dito po tayo magbibigay ng pansin. Ano pong sabi niya dito sa may ah, number 13? Okay. Ito po ay conclusion o no? ito po ay panghimagas po, no? Doon po sa ating mga narinig at kanina po, ako po ay nalibang na at naghihintay na po na Tuloy-tuloy na po sana si Pastora. Dahil talagang kumain na po tayo doon sa mga narinig natin. Medyo nagkaroon ako ng nagpray ako, Lord God, sana makasabay na ako doon. Sana ito ay patuloy-tuloy na konklusyon, no? Kaya nga po sa mga oras na ito, ako po ay naniniwala na umiiba na ang nais na marinig ng Panginoon sa atin, no? tingnan tignan nga natin, lundagan na natin po dito sa may uh, verse 15, 14, 16. Ano yung mga bagay na paraging inaalala ng Diyos patungkol sa atin? Na minsan ito nakakalimutan natin palagi. Ano kaya ito? Mga kabataan, hanggang mamaya po tayo po na malalakas pa at nakakalakad pa. Ito'y challenge sa bawat isa sa atin, in line dito po sa vision and mission po ng ating mga namumuno. Ano yung mga bagay na inaalala ng Diyos na minsan madalas nating nakakalimutan sa buhay natin? Number 14, Psalm 103, 14, ano po sabi niya? For He knows how we are formed. He remembers that we are Pagisigaw nga po. As for man, his days are like grass. Sister Tess, emphasize. He flourishes like a flower. <laughs> okay, Sister Tess. He flourishes like a flower of the field. The wind blows over it and it is gone. <laughs> and its place remembers it's no more. Okay, Tagalog. Start us ready. Huh? Alam niya na alabok itong ating pinagmulan at sa alabok din naman ang ating kahahantungan. ang buhay ng mga taoy parang damo ang sister Tess? ang katulad sa parang ay lumalago na katulad ay Sister parang wala tayong pinag-usapan na. <laughs> Bulaklak, nawawala at nalalagas. Kapag ito'y nahanginan, mm. nawawala na nga ito at hindi na namamasdan. Purihin po ang Panginoon lang po nyo. Pagka ako po'y nangihina at nangihina kami dalawang mag-asawa, po namin, ginagamit ni Lord, si Pastora Karina. Napon po mga lambot siya mo yan. Minawa siya po kaya kami. Gusto, uh, mga lambot ko. Makananong po ngayon mga lambot. Every night po, harapan mo nga po rin tao. Ang gaya po ng launa, alas dos, kaya po bayo, kaya, kaya, makastay ngayon, mga two days na, uh, mag-sharing-sharing sharing po po, up to three o'clock. Kaya kinabukasan po na po, siya, dalayo ko po ako, hospital, magpa-check up po. Yako ya, po, tingko po lilingunan. At, uh, <laughs> at tingko po ngatlong kasa. Meron akong tatlong kausap ng mga tao. At, nag-text si Lab ko, sabi niya, puntahan na natin si Pastora Karina ng lalambut siya. I-cancel mo na lahat yan. Ako po nandun sa tao, ma saktong pagdating ko sa tao, mag-uusap na kami dahil medyo ma mahalaga po <laughs> para sa akin yung transaction na yon no? At agad-agad po, okay, aalis na ako. Tapos na rin yung konting usapan lang. Meron pang isa sana pero kinancel ko na lahat. At kami po yung na pumunta rito. Yung aking tricycle ay winawang-wang ko sana eh. No, wala yung blinker. Praise God. At pagdating po natin namin po dito, agad-agad po, pinunta namin sa si Pastora Karina at medyo nagpe-pray po kami na, Lord, Uh, baka ma-hospital niya kasi tapin eh, na Nakita ko kasi yung mga nakaraan ni Pastora Karina itong this week, last week. At talagang very, uh, talagang ano po. Uh, hindi ko nga po alam. Talagang si Lord na lang po ang nagbibigay, nag-nourish dun sa health nila niya. Na? Kaya gusto kong itanong sana kung ano yung vitamins na iniinom niya. Dahil hindi ko na po kaya kung ano yung ginagawa po ni Pastora Karina. At ang kagandahan po nito, ito nga, sabi nga po, Panginoon na mong Panginoon, gagawin niya lahat ng mga worries. Inihintay po namin na magyayaan na siya para pa-check up. Sister Miriam pa-check up, yeah, yan, nana. At nung pong malis na kami, dinrive ko na po yung ark ko. Yung ark dyan sa harap. Naghihintay po ako na Hospital biglang meron nag-text, nag-ring, Aro, Ipastor, atin niyang, atin pakay. Star, liko muna tayo doon, Nana. So, niliko po namin at meron kaming pinuntahan. Nung pala, ministry na naman. Related na naman po sa mga bisita, sa mga darating natin na ano. Sabi ko, mat matindi talaga. Ha. San kaya kinukuha ni at patsing na yung ano. Mga alam po, mag-sabi o, magkain eh. At dumiretso po kami sa Clark, hinanapan po namin ang mga lugar, yung mga bisita natin. So, meron naman pong ginamit siyang tao, a golden tongue, at <laughs> kasama po namin sila doon. At nandun nga yung ganda ng bahay, sa Clark, sa Redwoods, ready na. At every Sunday daw, kung gusto niyo sumama, pwede tayo doon. No? Maski six months daw titira tayo doon, pwede. Pwede. Libre. <laughs> at yun nga po, dahil tapos sa uh, nakita namin yung lugar, ba, sabi ko, palagi ko pagkatas dito, papacheck up na ito ako. At pagbalik po namin dito, uh, ko rin pong hospital ako. Ay, pamupastor, pastor, at di mag si, si, Pastor Morris, uh, transaksyon na naman. Tapos na ganyan, hintay ko. Akala ko, di, ano na, kasi medyo potang magisabi na eh, kain na eh. Ah, may balik tayo mo, Clark, na? Ano? Kasi datang lang rin, Pastor. Bumalik na naman po yung arko doon sa Clark. Hanggang sa nakalipas po maghapon. At medyo dumi din na. At si Sister Miriam, sinalubong ako ni Sister Miriam. Ito sabi ni Sister Miriam. O, oh, sabi ni doktor, han? Pero nakikita ko sa kanya, doubt na siya. Sabi niya, ah, may pa-check ano? up <laughs> po ako. Eh, dapat may pa kapye yan. Sister <laughs> Miriam. Na. Pero meron kasi sa heart po, nakita ko ni Pastor Karin yung binasa natin. Parang may urgency na eh. No po? At napapatawa tayo sa mga kwento. Pero kung makikita natin bubuksan ni Lord yung puso niya, meron ng pagmamadali. No? sa kanyang spirit na kailangan ng gawin habang tayo ay ano po, malakas pa. Kaya kung babasahin natin ito, palaging pinapaalala ng Panginoon sa atin na at tayong lahat na nagmula sa alabok at doon din tayo babalik. Ibig sabihin, mawawala. Kung mapapansin po ninyo, doon po sa amin, nakapagtanim po ako ng fig tree dalawang fig tree po ang nabuhay out of 12. Ito pong buto nitong fig tree from Israel, sabi ko, Lord, itong labing dalawang ito, nabuto, pag ito'y nahuli sa akin, hindi mo kalooban. Binilusa ko lang. Dadaan kami sa scanning, x-ray, lahat. At pinaintulog ni Lord na hindi naman na mga buto. At out of 12, pinatulog ko lang po yung patak ng aircon, yung palang gusto nila. Merong nabuhay, pito. Pero nag-survive dalawa. Kung gusto nyo makakita ng totoong fig tree doon sa bahay ko. May ticket lang bago kayo pumasok. Biro lang po. Yung fig tree, green na green po 'yan. Ang kagandahan sa kanya, nakaganyan sila oh, yung mga yung mga leaves niya. Nakasapo sila. Green na green. At kapansin-pansin itong fig tree na ito, pagka nagiging brown na, yung kanyang leaves, yung kanyang dahon, ito'y mahuhulog, syempre. No? Kung papansinin natin, scientifically proven talaga, merong explanation po dyan sa mga dahon na yan, na green. No? Yung green, ang nangyayari pala dyan, nawawala yung chlorophyll green niya. Kaya ito ay from green turn into brownie. At yun ay mahuhulog sa lupa. At pag nahulog na yun sa lupa, siya ay na sa lupa. At yung pala ang nagiging dahilan para lumakas yung puno. Ibig sabihin, ang Panginoong Diyos ito ay ginawa niya sa lahat sa atin. Ang lahat ng bagay. Ipinapakita ng Diyos na galing tayo sa alabok. Bakit kaya ginamit ng Diyos yung alabok sa tao? Palagi natin naririnig dito, yung alabok ay para, yung dust para sa dust Dustpan. Ibig sabihin, ang isang bagay na nilagay mo sa dustpan, ito ay walang, hindi mo na ito gagamitin. Expose mo na ito. Palaging inaalala ng Diyos sa iyo at sa akin na ikaw ay galing sa alabok. You are from dust. Kasi para ikaw at ako, wala kang maipag mamalaki. Makikita mo ang damo ngayon, napakasariwa. Pero maya-maya, pagkatag-init na, siya ay nagiging parang bulaklak na galing sa sariwa at iyan ay magiging malalanta. Parang sinasabi ng Panginoon sa bawat isa sa atin na samantalahin ninyo ang bawat pagkakataon na gumawa kayo ng mabuti. Dahil talagang darating ng panahon na yung mga paanayan hindi mo na mailalakad. At merong sinasabi ang Biblia sa mga ngaral, kayo ng mga kabataan habang, yun ang word, young people, young minds, young heart, once young. Hmm. Habang hindi pa kayo nakakarating dun sa level na tinatawag na ES, mga kabataan, Capital E Capital S Ano po 'yun? Gusto niyo malaman yung ES? Habang hindi pa kayo nagiging endangered species <laughs> mga kabataan. <laughs> kumilos kilos na kayo. Ako po nakakaramdam na dito sa tuhod. Abang ang tuhod mo'y naiyahakbang mo, sabi ni Solomon. Habang hindi pa nalalagas. Mr. Albert. Ako po, kayo mga kabataan, binibigyan namin kayo ng babala. Marami doon nakalagay Habang naririnig mo pa ang huni ng mga ibon habang ikaw ay nakakakita habang ikaw ay hindi pa nalalanta. Ibig sabihin, napakasarap po na ma-involve sa mga gawain, lalo na kapag kang pinag-uusapan ay gawain sa Diyos. Kaya gayon na gayon na lamang po maging ako, ang ating po mga pastor, ay yung kasigasig na ilipat yung kanilang apoy sa bawat isa sa atin. Kasi mahirap na dumating na pala ang revival at dumating na pala ang matinding pagbus ng dobling kapuspusan ng Diyos, ikaw makanganga ka pa. Hindi mo alam kung ano nang nangyayari. Hindi mo alam kung ano nang nangyayari. Kaya nga dito po, sa mensahe po na ito, alalahanin natin kung ano yung inaalala ng Diyos sa kanyang puso na tayo palaging nagmula lang sa alabok at tayo po pupunta sa alabok. Ikaw ay hinalintulad sa isang bulaklak ngayon, napakasariwa, bukas malalanta ka. Ngayon ikaw ay sariwang-sariwang damo, pero pagdating ng panahon, yung damo na yan ay malalanta na. Kaya nga, ano pong gagawin natin ngayon? I challenge you. Especially mga kabataan at yung papunta na sa level ng ES. Ako po malapit na rin maging ES. Three years na lang. Alam po nyo, pag sanabi natin endangered species, wag natin masyadong titignan ng parang pastor naman eh, parang may nalintulad mo naman kami sa mga... Hindi po. Ang mga endangered species, ito yung mga inaalagaan. Amen? Amen? Ito yung mga binibigyan ng pansin dapat na huwag mo mawala. Dahil ito ay magkakalat pa ng liwanag ng Diyos. Sa atin po ganyan. Kaya ano sabi ng Biblia? Young people, tayo pong lahat na naririto, malapit na po. Men, sino po yung nakakaramdam na dito? Talagang maski na gaano karami ang iyong pera, maski na gaano karami ang pwede mong ipambayad, Maski na punong-puno ka ng PhilHealth, punong-puno ka ng SSS, punong-puno ka ng pag-ibig, darating at darating yung punto na may katapusan ang ating mga pangangatawan. Young people, please. Ako po, 20 years old nung tawagin ng Panginoon. Dumating ako sa mga punto na nag-concentrate din ako sa sarili ko, puro palpak, puro palpak, puro palpak ko. Kaya minsan, hindi rin maganda na tinitignan mong puro ka palpak. Eh talaga naman natural sa iyo na ikaw ay palpak. Tignan mo kung ano yung mga bagay na nasa puso ng Diyos. He wants to help you. Palagi niyang pinapaalala sa iyo na ikaw at ako ay galing sa alabok. Nangihina ka ba? Nangihina rin ako. Nawawalan ka ba ng pag-asa? Nawawalan din ako ng pag-asa. Nagkakaroon ka ba ng karamdaman? Nagkakaroon din kami ng karamdaman. Pero hindi halata po kay Pastora Karina. Superwoman nata ay Pastora Karina. Mga lambutya mo nandiyan. Ngayon, ngayon, ngayon. Fiery na naman yako, ko nangyako ng mga aral eh. Dahil ano po. Pag natin na mailipat talaga at maililipat lang ito kapag ka ikaw ay palaging nakakasama. Amen po ba? Subukan nyo ang uling. Alisin mo sa nagbabaga, mamamatay po ito. Pero pagka ang uling isinama mo sa mga nagbabaga, magbabaga ka na rin. Depende sa kung anong klaseng sa nagbabaga ito. Mag-ingat-ingat kayo kung saan kayo pumupunta. Lalo na kayo mga kabataan. Ha? Bad companies, corrupts, character. Ngayon ang nais ng Panginoon sa atin, ito po ang palaging naririnig natin sa mga pulpito. Join the army. Get involved. Huwag niyong isipin yun na, ay, ganun na mangyayari dyan, pagkatas ng ano, ganito na naman. Huwag po, iba ngayon. Naglilinis ang Panginoon. Ngayon meron siyang dakilang bagay na gagawin sa bawat isa sa atin. Amen po ba? Alalahanin mo kapatid, manariwa palagi sa isip mo na malapit ka na. Lagi ko nga po sinasabi, ikaw fair, alalahanin mo, isipin mo palagi na bilang na ang iyong mga dekada. Medyo magandang pakinggan pagka bilang na ang iyong dekada. Kasi po yung isang dekada, sampung taon po yan. No? O kaya bilang na ang iyong mga taon. Yan, medyo paanong ano. Mahirap pagka bilang na ang iyong buwan. Medyo ano na yon? Kakabahan ka na. E kung bilang na ang iyong mga linggo, saan ka na? E kung bilang na ang iyong araw, saan ka pupunta? E kung maya, -maya darating na yung oras, Naku po, sabi ng doktor, deklarado. Ipastor, e pero po, bilang na oras na. Iisipin ko na nun, na ano pong oras? Bukas, alas otso, alas ng nimbengi possibility, aalis ka na. Ano kayang gagawin ko? Kung ako'y nakakalakad pa, i-request ko kay Pastor Edgar, Pastor Karina, mangangaral ako for eight hours. At kung ako'y naka-wheelchair na lang, i-request ko kay Audrey, be. at ako'y nagsasalita pa, i-wheelchair mo ako doon sa harap. Gusto ko, na ako ng Panginoon na nangangaral ng salita ng Diyos. Kung ikaw kaya bilang na ang oras mo, saan mo kaya ito i-spend? Eh ang nangyayari kasi ngayon, pagka nalibag na tayo sa labas, kagaya ngayon, nakarinig tayo ng mga words na encouraging para ikaw ay ma-involve, para ikaw ay kumilos, makasama na ang ganda ng vision and mission, mga ngaral tayo sa mga streets. May kilala po ako ngayon, isang kapitan, lahat ng mga Uh, street children, inipon po nila. Walang pakalat-kalat, bandang balibago. Lahat ng street children, ininipon nila at nilagyan nila ng shelter. At pwede rin mangyari sa atin. Ang ganda nito, ah. alam po ba ninyo, nung nasa harap na ng Diyos, ang lahat ng mga tao mula kay Adan, mula kay Eve, kay Adan hanggang sa panahon natin at haharap sila lahat sa Panginoon, haharap tayong lahat, ihiwalay yung tupa, ilalagay yung tupa sa kanan, at ilalagay yung mga kambing saan? Sa kaliwa? Alam po ba yung sinasabi ng Panginoon doon? Sino po ba yung mga tupa at sino po ba yung mga kambing? Yung mga tupa, ito yung nung ako'y nagugutom, pinakain nila ako. Yung mga tupa, nung ako'y nasa kulungan, binisita nila ako. Yung mga tupa, nung ako'y may karamdaman, binisita nila ako at yung mga tupa nung ako ay nauuhaw, pinainom nila ako. Anong pong sinasabi rito ng Panginoon? Napakaganda na ma-involve tayo sa ganitong klase ng proyekto na kasama kang nagpapakain sa mga gutom. Hindi lang pisikal, kundi lalong-lalo na sa espiritual. Eh, papano kapag ka hindi ka na makahakbang? Ang kaya yung puso mo, mas kanya pa, ay, buri kong tuge, buri kong tuge. na. Sabi nga, anuhin mo pa ang kabayo kung patay na ang damo. Balik na dyan. Ha? Tama po? Stertes? Stertes? Bakit naman? E yung pagkain ng kabayo ay damo. Anuhin mo pa ang kabayo kung wala na ang damo. Mamamatay na rin ang kabayo. Balik tayo natin, aanuhin mo pa ang damo kung patay na ang kabayo. Mas maganda nga pinapakinggan doon. Aanuhin mo pa si Sister Tess. Ano mangyayari sa kanya kung di na sa makalakad? Ha? Kaya nakaka-encourage siya. Maski saan, nandun siya. Sister Tess, minsan di mo na sinasama. Gusto pang sumama. <laughs> Eh dahil nga mainit siya. Dahil nga gustong gusto niyang ma-involve, maisama doon sa mga nagbabaga. Huwag kayo masyado mag-concentrate doon sa mga, narito po tayo ngayon sa mga nagbabagang balita. Maya-maya, makita mo yung nagbabagang balita. Nakakapangalambot ng nangyayari sa atin. Amen? Habang tayo po ay nakakahinga pa, Please po ang panawagan po ng Panginoon, siguro ito na. Dahil po, from the dust, palaging stir test, imuwa ka ka na. Okay, ma'am. Oh, makasaya ka. Ne? Ito po, ibabala sa bawat isa sa atin, mga kapatid. Ako po, palati kong iniisip yun. nalawin luwin ko orin bitis ko. 2009, tumatakbo po ako ng 2009 hours and 40 minutes every almost a day. Three times in four days. Pre-deployment training po namin bago kami dalin sa Israel. Tinitignan ko yung lakas ko noon. Pero ngayon po, pag ako yung nag-jogging, half kilometer lang, yun po mga 40 kilometers po yun. Two hours and 30 minutes ka tumatakbo, walang hinto, diyan buong Clark na yan, inikot namin po yan. Ang mga kasabayan mo, mga malalakas na mga sundalo. Special Forces, Scout Rangers, mga Airborne, kasama ko yan. Pero ngayon napapansin ko, parang mahina, mahina na rin. No? Kaya nga sabi ko, oh Lord, habang ako'y malakas, sana po ako'y gamitin mo. Every Friday, every Sunday, parang yun lang ang schedule natin, eh? Tapos every how many months lang, mayroong mga darating na bisita. At palagi naririnig natin, kung gusto mo, maraming paraan. Kung ayaw mo, maraming dahilan. Subukan po ninyo, ma-involve. Mag-iiba yung inyong mga pananaw. Lalo kang sasaya. Ang ganda kaya yung pag mayroong kang ibinahagi sa yung kapwa, nagagalak ka. Di po ba ganon? Pag naibahagi mo ang buhay ni Kristo sa kanila, lalo na nakikitaan ka ng buhay ng Panginoong Yesus, ang kagala ka na hindi mo may paliwanag po ito. Yan, nararanasan po ni Imam Two years in my ministry, nung ako po first and two years sa ministry po namin, walang lugar na hindi po ako nagsishare. Sa bus, sa palengke, prison, sabi ko, Lord, kaya, po, kaya ko pa ito kung pwede. Amen? Kaya ang pwede pong maiwan po sa bawat isa sa atin, samantalahin po natin na tayo po'y malakas pa. Darating ang panahon, tayo po'y yahalin tulad sa isang bulaklak, malalanta. Yahalin tulad tayo sa isang mga damo, mawawala na ang ganda nito. At sa mga dahon, malalaglag na ang mga dahon na ito. At lalong-lalo na po tayo, mga tao. Mawawala ang pandinig mo, mawawala ang iyong paningin, mawawala na ang iyong lakas, mawawala ang lahat ng bagay na mga senses mo, panlasa, yung pong nakakapanghinayang. At maya-maya may isip mo, sana, nung ako'y may chance pa, sinamantala ko na maglingkod sa Panginoon. Sabi nga po kanina, ang paglilingkod hindi lang yung nangangarap. First ministry ko, ako po yung nagbubunot ng damo. Putol ng damo. Sa kaharian ng Diyos, maraming mga ranks po dyan. Baka iniisip niyo sa kaharian ng Diyos, wala na mga cook. Mayroon marami po dyan. Wala na mga generals, mga soldiers. Meron po yan. Lahat na mga ranks, mga position, meron yan. Pastor Edgar nga, builders. Nakita na niya. Tagapagtayo siya. At sa kaharian ng Diyos, pagdating ng panahon ng Panginoon, maraming mga posisyon na pwedeng paglagyan sa bawat isa sa atin. Ako gusto ko nga kamukha yung sinasabi ni David. Maski tagabagbantay lang sa gate ng kaharian ng Diyos. Akala ninyo kung ano yung tagabagbantay, ha? Yung tagabagbantay, kapag meron kang gusto na wag papasokin, nasa iyong authority. Pero papatangya ako na pumagbantay. God willing, kung kalooban ng Panginoon, ha, malawit siya pa Sister Test. Sister Tess, come on! Dahil mapali yung yung O, eh. oh, akakit pa. Ba, Sister Test nilala ka dyan. Buklat siya na ipasbol. ha? Sister Test ganyan ka kalakas sa akin. O. Oh. Amen? Tayo kaya, sangkaya kaya tayo? Ano kayo posisyon ng gusto ng Panginoon na ilalagay ka? Marami po doon rankings. Pag-aralan nyo yun. RBT po ito. Isang nag-experience. Totoo nga naman. Kung lalawakin natin ang ating mga kaisipan, maraming posisyon naghihintay sa iyo at sa akin. Huwag nyong sayangin ang mga lugar na yan na pagdadalang ka ng Panginoon. Baka ibibigay yan sa iba. Don't lose your crown don't lose your place in the kingdom of God. Malapit na po. Kung gaano kalapit na matapos na itong pangangarap ko ngayon, five minutes before twelve, malapit na malapit na. 120 years, nabubuhay ang tao, meron silang in-interview, sabi niya, 126 na raw siya. Wala man sa mga ipakitang birth certificate. Pero ako po yung naniniwala sa Biblia, hanggang 120 lang tayo. 115, pwede ka pa. Sige. Oh. Pero sa atin mga Pilipino, dahil may mo karetang kakanan tamong na dapat kakanan, pati gagapang ngayon pepatawad. Pati rin susulapong mga lating mga tuling rentipaklong, ngayon tamo pepatawad. Araro. Oh. Amen? Buri tamo itong makastak. Apamahan. <laughs> Kaya anong nangyayari? Yan nagdudulot sa atin. Sakit sa bato. Buti na lang po ako, chineka ko ni Brother Elmer nung uh, ano, 77, kaganda numero ng dugo ko. Normal na po yun eh. Dagdagan niya po hanggang 80 ka normal. <laughs> 77, yung daya ko. Pero impresyon ko po, na ako mininom po. Uh, maintenance. Mag 180 over 120 ko. E ako balong mag-drive ko. Hindi ko alam na nag-drive ako. Nung naranasan ko yun. Mahirap po sa panahon natin ngayon, konting-konti na lang. Ako daw, kapag ka, hindi ko daw ipinahinga yung kagad, at naglarga pa ako ng, ano, para akong lumalakad daw na walking bomb. Boom! Yun na. Amen po? Ang mensahe po ng Panginoon sa umagang ito, samantalahin natin ang bawat pagkakataon habang tayo'y malakas pa. Get involved. Sumama ka sa mga nagbabaga para ikaw ay magbaga. Tayo pong lahat ay tumayo. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise you, Lord God. Thank you, Father. Holy Jesus. Holy Jesus. Let us bow our heads, please. Especially young people. Close your eyes, tayo pong lahat na malakas pa sa harapan ng Panginoon. O oh God, Panginoong Diyos, sa oras pong ito, salamat po at muli mong ipinaalala sa amin na kami ngayon ay malakas, ngunit darating ang oras at panahon na kami rin po'y manghihina na sa aming katawan. Ngunit, Panginoon, ang aming pundalangin, bago nawa dumating yung mga panahon na iyon, bago nawa manlabo ang aming mga mata, bago nawa manghina ang aming mga pandinig, bago nawa manghina ang aming mga tuod, ang aming mga tuhod, Panginoon, at mawalan na ng panlasa ang aming mga dila. O Diyos, O Diyos, Tulungan mo po kami na samantalain namin ng bawat pagkakataon na kami gumawa ng mabuti at tama. Ang mabuti o Diyos ay yung kami Panginoon ay magpakaapoy at magpakalapit Panginoon sa mga bagay na ginagawa mo sa aming kalagitnaan. Partikular po dito po sa yung iglesia sa Mount Zion. Sa mga vision and mission, Panginoon, na nakikita namin ito ay magdudulot ng kabutihan sa aming mga neighboring uh, barrios, Panginoon. Ito yung panawagan mo sa, sa bawat isa doon sa mga tupa na nasa kanan. Ang tinanong nila, Panginoon, kailang ka namin hindi pinakain. Kailang ka namin hindi pinainom. Kailang ka namin hindi pinasyalan. Panginoon, ang nais mo ay gumawa kami ng mga bagay na mula sa iyong puso. At alam namin ikaw ay tutulong, Panginoon, that you will help the needy. Oh God, at habang inaalala namin, na kami mula sa alabok at babalik din sa alabok. O Diyos, sa oras na ito, narito po ang iyong mga anak. I-challenge mo po ang bawat isa sa amin na simula sa umagang ito, manariwa, Panginoon, ang iyong mga paalala sa bawat isa. Manariwa, Panginoon, sa bawat oras, minuto ng aming mga buhay na kami parang mga bulaklak sa parang Parang mga damo, Panginoon, ngayon ay sariwa, ngunit darating ang panahon, ito'y malalanta. Oh God, may you help us, oh God, at tulungan mo kami, Panginoon, na ka. Tulungan mo kami, oh Diyos, na malaman namin kung ano ang aming mga bahagi, kung saan mo kami dinadala, Panginoon, sa iyong kaharian, at ano ang nais nice mo na ipagawa sa amin. Ngunit sa ngayon, Panginoon, maliwanag po. Maliwanag po ang mensahe mo, Panginoon, na kami kailangang ma-involve, O oh Diyos, sa mga gawain na patungkol at nakatungkol po sa iyong Panginoon. Panginoon, I pray for my brethren here, Lord. Kung may mga karamdaman sila ngayon na nararanasan, ang pagdinihig sa iyong mga salita, Panginoon, ito'y nagdudulot ng kagalingan. Sa panahon po ni Apostol Pablo, ni Apostol Pedro, yung panyo lamang na ginamit ng Panginoon para gumaling ang mga tao. Ngunit wala po dun sa panyo, kapatid. Wala sa panyo. Nasa Panginoon pa rin ang kagalingan. Kaya kung meron kang mga nararanasan ngayon ng mga pagsubok, mga problema, nagiging parang uh, ah, ito'y mga suliranin na ayaw mo nang magpatuloy sa Panginoon. In the name of Jesus, I pray, Father. I pray, Lord, Panginoon, dumating ka sa buhay ng bawat kapatid o Diyos na naririto. And I pray for them, O Lord God. Have mercy upon us, Lord. May your grace be upon us, Lord God. Panginoon, Panginoon, tulungan mo po sila, O Diyos, na managumpay, Panginoon, overcome evil with good, Lord. Overcome evil with good, Lord. And Lord God, ilagay mo sa amin mga pagnanasak. And our desire, Lord, to love you more than anything, Lord God, and more than anyone else in this world. That we fix our eyes upon Jesus and Jesus and Jesus alone, oh God. Oh, Lord God, we thank you, Father. We thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord God. Hallelujah. Thank you, Father. We praise you. We praise you, Father God.